Mahalagang linggo para sa mga Kristiyano ang Semana Santa. Dito kasi inaalala ang naging sakripisyo ni Jesus para mailigtas ang sanlibutan sa tiyak na kamatayan sa pamamagitan ng kanyang pagkakapako sa krus at pagdanak ng kanyang dugo. Ang mga Katoliko, ito ang panahong inilalaan nila para magnilay-nilay. Para sa ibang mga Kristiyano naman, ito ang linggong sinasamantala rin nila para gunitain ang sakripisyo ni Jesus, pero sa ibang kaparaanan, tulad na lamang ng youth camp. Isa sa mga sumali rito si May Ann, na 4 na taon na raw sumasali sa youth camp at lagi siyang may bagong natututunan. Faith is the one that will save us. Kasi nga, dun sa sinabi nila, faith can transform us, faith can give us a new testimony and a new heart. And ang babaunin po natin is not only faith is yung iniisip natin na trusting God, but it can be more than that. Si Jean Rose naman, 2023 lang nung unang nag-attend. Aniya ngayong Semana Santa, panahon daw ito ng kanya namang paglaanan ng oras ay ang kanyang espiritual na buhay. Parang hinahanap-hanap ko siya every year na kasi ito yung nakakatulong sa akin na mag-grow palalo sa ating Panginoon. Masasabi ko na mas lalo akong nag-grow at mas lalong lumalim yung relationship ko kay Lord. Gusto ko siyang ipagpatuloy habang bata pa ako at mas i-enjoy ko yung pagiging Christian ko. Ang tema ng camp nila makikita sa Mateo 17:20 na nagsasabing kahit ang maliit na pananampalataya kayang magpagalaw ng bundok. Samantala, si Teacher Smile na dati ring sumasali sa mga youth camp, ngayon isa na sa mga speaker. Nagsimula ako at the age of 12 kasi sa church every summer pinapapunta kaming mga youth dito sa youth camp. And then dito ako talaga nag-grow, na-expose ako sa mga taong katulad ko rin ng faith at katulad ko rin ng mga ine-enjoy na activities. So ito na yung kinalakihan ko until such a time nag-groom ako dito. Then finally nagkaroon na ng opportunity to share din kung ano yung mga natutunan ko sa camp. Aniya, sa ngayon daw ay maraming distractions sa mga kabataan tulad na lamang ng social media. Kaya naman, youth camp like this is actually a break for them to pause and to magpahinga sa mga pinagkakaabalahan nila and have time to self-reflect. Of course, napakahalaga sa reflection na yan would be the Word of God. Kasi itong salita ng Diyos na ito, armas nila ito sa kanilang daily life, sa kanilang daily struggles, and of course, for the future. Bukod sa mga lecture series, nagkaroon din ng performance night ang mga camper at team building para mas mapagtibay pa ang samahan ng mga mananampalataya. Nagkaroon din ng water baptism sa mga camper, tanda ng kanilang pagtanggap kay Jesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Dante Gitu, Balitang Solid North.